makaka-recover ka. Kunyari, next week, talon na isang taon. Half year ng... Ali pa Joey ni pare. No, bangon ta kareta nga Yan. bukar na lagi. Ali pa yan beke ang kay potang munta. Ali munta na ano yan. Irayin paluga. Sige na mo. Yan muna ning muna. Sum kaya na o. Para yun. Nasabi mo. Ay kasabi may irayin baluga. Sige. Ali ko musta na mo irayin? Pamustan may baluga. Oh, Alam mo na. Baluga. Sama namin nagtatrabaho ngayon, nandun na. si Pan na yun. Ay, si Pan na yun. Yung mga kalasing, kasama mo. Kailangan pagkita mo yung mga body masisya. Wala pa kaya sa mga ano. Mga pare ko lang inaano ko dun. Hindi ka kasama si Pan. Pero di tayo ako, pudyang mamapilyakan. Ay, hindi. Ha?